Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Oryang. Taong 1970, Cebuco, Zamboanga del Norte. Noong mga panahong ito, kasalukuyang isang manggagamot itong si Oryang. Nasa edad 70 anyos na siya noon at ang tanging kasama niya sa buhay ay yung pamangkin niyang si Analita. Payakman ang pamumuhay nila. Di sila nakakaramdam ng kakapusan. Sa sobrang dami ba naman kasi ng nagpapagamot, halos hindi na nila mabilang ang abuloy na kanilang natatanggap. Hindi ito hinihingi ni Tandang Oryang, bagkus ay kusa itong ibinibigay ng mga taong kanyang natutulungan. Sa halip na tumanggi, malugod niya itong tinatanggap. Lalo pat hindi naman ito labag sa kanyang mga naging paniniwala. Naniniwala siya na ang mga abuloy na natatanggap niya ay bunga lamang ng pasasalamat ng mga tao sa kanya. Di man kasi sa pagmamayabang, pero di kalibre ang pamamaraan niya sa panggagamot. Simple pero pulido. At higit sa lahat, hindi pumapalya. Kapag nagamot ka ni Tandang Oryang, 100% gagaling ka. Yon ang pinanghahawakan ng mga tao at sa awa naman ng Diyos, mag-iisang dekada niya na itong hindi nabibigo. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't marami siyang nalalapitan at napapakiusapan. Kabilang narito ang lalaking si Amboy na nasa edad 40 anyos na. Wala itong asawa, kaya kapag humingi siya ng pabor, madali siya nitong napagbibigyan. Yung nanay kasi ni Amboy pinuno, napagaling na Tandang Oryang, kaya naman kahit ano ang hilingin niya rito, hindi yun tumatanggi. Napansin din niya na natutuwa ang lalaki kapag inuutusan niya, kaya sa katagalan, tila bang ito na ang pinagkatiwalaan niya. Madalas tumatambay si Amboy sa bahay nila para tumulong sa lahat ng gawain. Di naman ito sinisita ni Tandang Oryang, lalo pat alam nito na masaya yun kapag kasama ang pamangkin niyang si Analita. Isang hapon, nang mataong maraming nagpapagamot sa kanya, napagpasyahan niyang utusan si Amboy na kumuha ng langis sa loob ng kwarto niya. Marami rin kasi noong ginagawa si Analita, kaya hindi niya ito mautos-utusan. Amboy, pakikuha nga ako ng langis sa altar na ginagamit ko panggamot. Wala na kasing laman itong hawak ko eh. Pakibilisan lang at naghihintay ang pasyente ko. Nang marinig naman ito ni Amboy, tahimik lang naman itong sumunod. Pagpasok nito sa kanyang silid, dali-dali nitong tinungo ang altar kung saan naroon ang langis. Hanggat maaari, wala itong pinakialaman dahil alam nito na sa ulado ni Tandang Oryang ang lahat ng gamot niya sa loob ng kwarto nito. Pagbalik naman ito sa kung saan yon ang gagamot, dali-dali naman itong ibinigay ang langis. Matapos nun, naipagpatuloy niya ang kanyang trabaho hanggang sa maubos na ang mga taong nagpapagamot noong araw na yon. Pag-alis naman ng mga ito, tsaka pa lamang sila nakapagmeryenda. Habang kumakain ng nilagang saging, napasok ni Amboy sa pinag-uusapan nila ang isang itim na banga na nakita nitong nakalagay sa isang aparador na silyado. Hindi kayang sipatin mula sa malayo ang bangang yon, kaya nang marinig ito ni Tandang Oryang, alam niya na sinilip ito ng lalaking pinagkakatiwalaan niya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, bahagya naman siyang napatingin dito habang kalmadong nagwiwika. Yun ba? Wala yun, Amboy. Isang simpleng dekorasyon lang sa loob ng kwarto. Huwag mo na yung papakialaman dahil lahat ng bagay na nandoon, merong dahilan kung bakit yun naroon. Ay, ikaw talaga, kung ano-ano na lang ang napapansin mo. Siya nga pala, kumusta na ang nanay mo? Mabuti na ba ang lagay niya?
Wala ka naman bang napapansing kakaiba sa kilos niya? Nang marinig naman ito ni Amboy, agad naman itong sumagot sa kanya ng, ayos naman ho si inay. Sabi niya sa akin, wala na siyang nararamdamang kakaiba magmula noong natingnan mo siya. Mag-iisang taon na rin ho ang nakakalipas at awa naman po ng Diyos, mabuti na ang kanyang kalagayan. Dahil ho ito sa inyo, kaya hanggat nabubuhay ho kami, taus-puso kaming magpapasalamat. Dahil sa sinabi nito, nagkaroon siya ng pagkakataon para ilihis ang paksa ng kanilang napag-uusapan. Naging matagumpay naman ito, kung kaya't hindi niya nagaanong inalala ang mga bagay na nasipat ng taong nagmamagandang loob sa kanila. Dumaan ang mga araw dahil sa dami ng kanyang ginagawa. Unti-unting nawala sa kanyang isipan ang tungkol sa bagay na yon. Kahit papaano panatag naman siya, lalo pat alam niya na masanuring tao rin itong si Amboy. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, isa itong malaking pagkakamali. Dahil pagkaraan lang ng ilang linggo, habang abala siya sa panggagamot, di niya napansin na pinagnanakawan na pala siya nito. Gabi ng araw na yon nang matuklasan niya na wala na ang itim na banga na matagal na panahon nang nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Nang matuklasan niya ang tungkol dito, agad niyang tinanong si Analita kung nasaan ito. Yun nga lang, wala rin itong masabi sa kanya dahil noong nanggagamot siya, hindi ito umalis sa tabi niya. At ang tanging tao na nasa loob ng bahay niya ay walang iba kundi itong si Amboy. Nang mapagtanto nila ito, di na sila nagdalawang isip na puntahan yon sa kanilang tahanan. Subalit nang marating nila ang bahay, hindi na nila ito nakita. At ayon sa ina nito, maaga pa itong umalis bitbit ang isang sakong hindi niya nakita ang laman. Ano man ang nilalaman ng sakong yon, paniguradong mahalaga ito sa kanyang anak, kaya ito umalis ng hindi nagpapaalam. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na napilitan si Tandang Oryang na ipagtapat kung ano ang nilalaman ng itim na banga. Ayon sa kanya, ang nilalaman nito ay walang iba, kundi ang kaluluwa ng napaslang niyang matandang mangkukulam. Matagal na panahon niya itong naging mortal na kalaban bago ito nahulog sa kanyang patibong. Dagdag pa nito na, ang kaluluwa ng nilalang na yon ay naghihintay lamang ng masasapian. Yun ang rason kung bakit ni minsan hindi ito humiwalay sa kanyang puder. Ipinagtapat din niya na sino man ang sapian nito, hindi magkakaroon ng magandang buhay dahil sa lalim ng kaalaman nito at dahil sa dugo ng gabunang nananalaytay dito. Sa madaling sabi, ang ginawang yon ni Amboy ang magdadala sa kanya sa tiyak na kapahamakan. Kaya bago pa man mahuli ang lahat, kinakailangan na nila itong mahanap sa lalong madaling panahon. Nang marinig naman ito ng ama ng lalaki, labis-labis ang pagkahiya nito. Paulit-ulit din itong humingi ng tawad na kung saan wala na itong mukhang maiharap sa kanila. Dahil sa naging akto ng ina, inilahad ni Tandang Oryang na wala na itong kasalanan. Hindi rin yun ang nagkulang, kundi siya. Aminado kasi siya na masyado siyang nagpakakampante kay Amboy, kaya nangyari ang ganoong bagay. Dagdag pa niya na dahil sa pangyayari, hindi na siya muling magtitiwala sa mga taong gustong magmagandang loob sa kanya. Dahil sa sinabi niya, wala namang nagawa ang ina ng lalaki kundi ang manahimik. Nakatingin na lang din ito sa lupa na para bang malalim ang iniisip nito. Maya-maya pa, pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, agad itong napatanong ukol sa posibleng mangyayari sa anak niya. Pagkarinig naman ni Tandang Oryang sa sinabi nito, seryoso siyang sumagot dito ng, Kung matatagalan, kamatayan ang naghihintay sa kanya. Tuso ang mangkukulam na may dugo ng gabunan, Maria. Kaya hindi ito papayag na hindi ito kaagad kumapit sa katawan ng iyong anak.
2 araw lang ang palugid ko sa kanya. Kapag hindi pa siya umuwi, pasensyahan na lang kami. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, tsaka naman sila umalis. At sa loob ng 2 araw, walang pahinga nila itong hinanap. Ang kaso lang, saan man sila mapadpad, tila bang wala pa rin silang mahagilap na bakas ukol sa posibleng kinaroroonan nito. Hindi naglaon. Inabutan na sila ng 3 araw, kaya nung mapagtanto niya ito, nagdesisyon na siyang umuwi. Batid niya na babalik ito sa kanilang lugar para maghiganti sa kanya. Kaya naman habang nanggagamot siya, maigi rin niya itong pinaghandaan. Inaasahan niya kasi na araw na lamang ang pagitan bago magsimula ang kanilang sagupaan. Hanggat maaari, iniiwasan din niyang ipaalam ito sa kanyang pamangkin nang sa gayoy hindi ito magdulot ng takot. Ilang araw pa ang lumipas, wala pa ring nangyayaring kakaiba. Umabot na lamang ang 1 buwan, wala pa ring paramdam ang mangkukulam. Akala noon ni Tandang Oryang hindi na ito darating, kaya naman aminado siya na nagpakakampante siya sa kanyang kalagayan. Ang hindi niya alam, meron pala itong maitim na balak. Nagsimula ang lahat nung malaman nila ang pag-usbong ng isang dayong manggagamot sa kanilang lugar. Maski si Tandang Oryang na intriga, sa kadahilan ng yung manggagamot na yon, usap-usapan na nakakagawa ng milagro. Dahil dito, kaya karamihan sa kanyang mga parokyano ay paunti-unti nang lumilipat. Di naman niya ito gaanong pinapansin, lalo pat wala sa kanyang isip na makipagkompetensya. Basta ang sa kanya, kung may humingi ng tulong niya, tutulungan niya. Ayon sa kanya na, nung lumitaw ang manggagamot, hindi niya maipagkakaila na naging pabor ito sa panig niya. Bukod sa makakapagpahinga siya, nabawasan din ng husto ang kanyang trabaho sa araw-araw. Kesa makipagkompetensya, pinili niyang maging katuwang ang dayo upang mas mapalaganap ang kagustuhan niyang pagtulong sa kanilang mga kababaryo. Yun nga lang, nung binisita niya ito, wala siyang ibang naramdaman kundi ang presensya ng matandang mangkukulam na minsan na niyang nakalaban. At nung masipat niya ito ng personal, dito niya nakita ang mukha ni Amboy na nagbabalat kayo bilang isang matandang lalaking manggagamot. Sa pagpang-abot ng kanilang paningin, ngumisi lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Kamusta ka na, Oryang? Hindi ba't ang sabi ko sa iyo, babalik at babalik ako? Ako ang bangungot mo. At hanggat nabubuhay ka, hinding-hindi mo ko matatakasan." Nang marinig ito ni Tandang Oryang, gustong-gusto niya nang sugurin ang mangkukulam. Ngunit nang makita niya ang dami ng taong nagpapagamot dito, pilit siyang naghunos dili sa mga bagay na nararamdaman niya. Alam niya kasi na siya ang magiging masama sa paningin ng iba, kaya para makaiwas, tahimik niyang nilisan ang lugar kung saan yon nanunuluyan. Bagaman batid niya na masama ang pakay nito sa mga taong nagpapagamot, hindi niya ito pwedeng basta-basta na lang kumbinsihin. Kapag kasi ginawa niya ito, paniguradong kung ano-anong mga bagay na iisipin nito sa kanya. Ayaw niyang mapasama ang kanyang dignidad dahil lamang dito, kaya naman nagdesisyon siyang manahimik sa loob ng ilang araw. Inakala niya kasi na lalabas kaagad ang karamdamang itinatanim ng mangkukulam sa kanyang mga biktima, pero laking gulat na lamang niya nang milagroso nitong tinulungan ang mga lumapit dito. 2 araw pa ang dumaan. Dito na siya nakasagap ng balita ukol sa pagbalik ng malubhang karamdaman ng mga pasyente niyang ilang taon na niyang ginamot. Ayon sa mga taong nagsumbong sa kanya, muntik-muntikan nang mamatay ang mga ito. Mabuti na lang talaga na tulungan ito ng dayong manggagamot. Dahil sa pangyayari, kung kaya't unti-unti siyang napasama sa mga tao. Ang minsang minahal ng nakararami, pinangilagan na noong mga sandaling yon.
iniwasan at nilayuan na rin sila ng kanilang mga kakilala, kaya naman abot langit ang nararamdaman niya noong problema. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng kanyang mga pinagdaanan, pinanatili niya ang pagiging kalmado ng kaisipan niya. Bukod kasi sa wala naman siyang magagawa, alam din niya na hindi niya makokontrol ang kaisipan ng mga tao. Kahit anong gawin niyang pagmamagandang loob sa mga ito, darating at darating pa rin ang punto na masisira siya rito. Inaasahan naman niya ang ganoong bagay, kaya naman di na siya gaanong naaapektuhan. Ang iniisip lang niya ay ang kanyang pamangkin na si Analita. Magmula noong nangyari yon, pinili niyang manahimik sa kabila ng mga masasamang aligasyon. Wala na rin siyang taong pinatulan sa baryo dahil alam niya na mga mangmang naman ang mga ito pagdating sa lihim na karunungan. At habang tumatagal ang ganoong sitwasyon, kapansin-pansin ang tila bang pagdami ng mga aswang sa kanilang lugar. Sa halip na itaboy ang mga ito, sinikap niyang manatili sa loob ng kanyang teritoryo dahil alam niya na pagdududahan na naman siya ng mga tao. Isang hapon, habang nagsusunog siya ng balat ng nyog, nakita niyang naglalakad papalapit itong si Amboy. May kasakasama itong dalawang matandang lalaki na sa unang tingin, alam na niyang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kung hindi siya nagkakamali, mga gabunang aswang ang mga ito na kasalukuyang namamahala sa grupo ng mga aswang na nadapo sa kanilang baryo. Pagsilay niya rito, dali-dali niya itong sinalubong sabay wika kay Amboy ng, Binalaan na kita noon pa, pero hindi ka marunong makinig. Sa tingin mo ba, inaayos ng buhay mo ang pagyakap sa karunungang daladala ng espiritong yan? Nagkakamali ka ng iyong inaakala, Amboy. At dahil dyan, mangyayari ang mga bagay na matagal mo nang kinakatakutan. Pagkarinig naman ng nilalang sa kanyang sinabi, napangisi lang naman ito kasabay ng walang kaabog-abog nitong pagsagot sa kanya. Huwag mo kaming pangaralan, Oryang, sapagkat hindi ka ministro. Ano naman ang nalalaman mo sa buhay ng taong ito? Hindi ba wala? Isa lang siyang katulong para sa'yo, kaya wala kang karapatang magsabi ng kahit na ano. Akin na ang taong ito, at kailanman hindi mo na siya mababawi sa aking puder. Nang marinig ni Tandang Oryang ang sinabi ng nilalang, bigla naman siyang napausal ng tigalpo. Ang kaso lang, bago pa man ito lumapat sa katawan ni Amboy, nakita niya itong naglabas ng isang maliit na patpat na napakaitim. At ang patpat na yon ang unti-unting lumusaw sa kanyang mga dasal. Matapos nun, binalot ito ng purong anino bago ito bumalik sa normal. Nang masipat naman niya ito, wala siyang ibang naramdaman kundi ang matinding takot sa kanyang katawan. Alam niya sa kanyang sarili na hindi pangkaraniwan ang bagay na kanyang nasilayan at kung hindi siya nagkakamali, isa itong uri ng mutya na nasamsam ng mangkukulam sa isang nilalang na may malalim na karunungan. Kaya naman sa halip na kaharapin pa ito, nagdesisyon siyang tumalikod, kalakip ng babalang. Basta sinabihan na kita, wag na wag kang magkakamali. Alam mo ang kalibre ko at alam mo kung ano ang kaya kong gawin. Matapos niyang mailahad ang tungkol dito, napangisi lang naman ng nilalang habang pinagmamasdan siyang naglalakad papalayo. Pagpasok niya sa kanyang bakuran, tahimik naman itong dumaan sa harapan ng bahay niya na para bang nanunubok talaga. Mabuti na lang may mga taong kasabayan nito, kaya pinalagpas niya ang lahat ng pang-iinsultong naranasan niya rito. Kinagabihan noong mismong araw, pasimple niyang pinagmasdan ang baryo. Dahil sa mga nangyari, batid niya na hindi magiging maganda ang mga susunod na araw, kaya naging bihilante siya.
Kinabukasan, pagising na pagising niya, wala na itong si Analita. Hinanap niya pa yon pero sa kasamaang palad, di na rin niya ito natagpuan. Pagdating niya sa baryo, agad na sumalubong sa kanya ang kakaibang estado ng mga tao roon. Bagaman normal ang kilos nito, batid niya na may nangyayaring hindi kaaya-aya. Ano man yun, may kutob siyang may kaugnayan nito sa kapangyarihan ng espiritu ng mangkukulam. Lumipas ang araw, marami na siyang naririnig na huni ng mga aswang sa paligid. Nagsimula na ring lumakas ang salot, kaya naman sa halip na manatili pa sa kanyang tahanan, nagdesisyon siyang lumikas sa dati niyang bahay sa paanan ng bundok. Pagdating niya roon, agad niyang inihanda ang paligid nang sa gayoy hindi ito basta-bastang mapapasok ng kanyang mga kaaway. Ayon kay Tandang Oryang, inabot pa ng kalahating buwan bago niya masaksihan ang epekto ng lihim na karunungan ng mangkukulam. Nang masipat niya ito, pakiramdam niya huli na ang lahat. Bukod kasi sa kontrolado na nito ang mga tao, malakas din ang kutob niya na meron itong itinanim na mga bagay sa loob ng sistema nito. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na siya nagtiwala sa kahit na sino. Kalaunan, doon na rin niya natuklasan ang tungkol sa pag-alipin nito sa kanyang pamangkin. Labis itong ikinagalit ni Tandang Oryang, kaya ang ginawa niya, sinugod niya ng walang pakundangan ang nilalang. Yun nga lang, napaghandaan nito ang kanyang pag-atake, kaya sa loob ng 3 gabi, naging bigo siya. At ang hindi niya pa noon matanggap, nagawa siyang maharangan ng mga aswang na ni minsan walang panama sa kanya. Alam ni Tandang Oryang na nakapasok siya sa bagat ng kanyang kalaban, kaya pagkatapos ng 3 gabi, hindi na siya nagparamdam. Batid niya na susugod ang mga ito, kaya naman hanggat maaga pa, inihanda na niya ang pamamahay niya. Pagsapit ng gabi ng ika-4 na araw, nangyari na nga ang hindi inaasahan. Habang binabalot ng katahimikan ng paligid, bigla itong binasag ng atungal ng mga aswang. Mabilis itong nagkalat sa buong direksyon, kaya hindi na niya namalayan kung saan siya nagbabantay. Dala ng galit, agad siyang lumabas ng bahay, bitbit ang punyal na nagsisilbi niyang pangontra laban sa mga ito. Pagdungaw niya sa labas ng bakuran, bumungad sa kanya ang pamangkin niyang si Analita na hila-hila ni Amboy. Sa puntong yun pinuno, kakaiba na ang wangis ni Amboy, indikasyon na napangibabawa na ng espiritu ang mismong kaluluwa nito. Ramdam din niyang nagtatanga na ito ng abilidad ng isang gabunan, kaya nakasisiguro siya na kaya na nitong magpalit ng anyo kung kailan niya ito kailangan. Makalipas ang ilang minutong pagmamasid, agad naman siyang umihip ng tigalpo sa hangin. Pinagmumura na rin niya ang mga ito, habang walang patid itong binabantaan ukol sa kaya niyang gawin kung talagang hinahangad ng mga ito na makipagpatayan. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, tila bang hindi siya kinakatakutan ng mga nilalang. Nagtuloy-tuloy lang yon sa pag-usad, hanggang sa napaligiran na nito ang kanyang tahanan. Pagbaba naman ni Amboy sa dambuhalang baboy, bigla itong umatungal hudyat ng pagsugod ng mga alipin nito. Nang masipat naman yon ni Tandang Oryang, dito na ito napaatras habang hinihintay ang pagpasok ng mga aswang sa loob ng kanyang tahanan. Sa isang kisap mata, agad na binalot ng matinding kaguluhan ang buong paligid. Marami man ang napaslang ng kanyang mga pangontra, hindi ito sapat para masindak ang mga kasamahan nitong aswang. Bagay na naging daan upang mapilitan siyang umatras ng umatras hanggang sa makapasok na siya sa kakahuyan. Nung nilisan na niya ang kanyang tahanan, tsaka pa lamang siya tinantana ng mga ito. At bago yun umalis, sinunog nito ang kanyang pamamahay kasama ang lahat ng pagmamay-ari niya. Lubos itong ikinahinayang ni Tandang Oryang, gawa ng lahat ng kanyang mga libreta at agimat na pangkumbate kasamang natupok ng bahay.
Kaya naman sa halip na ipagpatuloy niya pa ang pakikibaka, minabuti niyang magpakalayo-layo sa baryo. At sa loob ng 2 buwan, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghanap ng taong makakatulong sa kanya. Kung saan-saan na rin siya noon napadpad hanggang sa nalaman niya ang tungkol sa isang matandang ermitanyo na nakatira sa isang tagong bundok na halos dulong bahagi na ng Sibuko. Malapit ang hangganan nito sa Siraway, kaya nang matunugan niya ito, agad siya ritong pumunta. Hindi naging madali ang paglalakbay niya, pero kahit natagalan dahil sa napakahabang pag-usad, naging sulit naman ang lahat. Hindi kasi siya binigo ng mga impormasyong nalaman niya dahil nung marating niya ang bundok, agad niyang nakita ang hinahanap niya. Nung makilala ni Tandang Oryang ang ermitanyo, nalaman niya ang tungkol sa isang ipinagbabawal na aral nito. Ayon sa ermitanyo, hindi sa lahat ng oras kapangyarihan ng kabutihan ang pansalag sa lihim na aral ng kaliwa. Minsan, kailangan mong gumamit ng itim na kapangyarihan para masalag ang kaparehas na puwersa. Dagdag pa nito na, hindi naman siya nito pinipilit na gumamit ng ganoong ritual dahil sa may kalayaan pa rin naman siyang pumili. Yun nga lang, kung talagang hangad niya ang paghihigante, yun na lang ang paraan na pwede niyang gamitin. Nang malaman niya ang tungkol dito, ilang araw din niya itong pinag-isipan hanggang sa siya ay nakapagpasya na. At kagaya ng inaasahan ng ermitanyo, pinili nga ni Tandang Oryang na yakapin ang itim na karunungan. Halos isang buong gabi rin silang gumawa ng ritual hanggang sa maihanda na nito ang lahat ng kinakailangan. Nung magawa na nila ang lahat, nilulun niya ang bertud ng gabunan na ibinigay nito sa kanya. Tandaan mo, Oryang, meron kang 2 gabi para magawa ang iyong nais. Kapag lumagpas ka sa mga araw na aking itinalaga, meron niyang malalim na rebuelta. Kaya kung ako sa'yo, mas mainam na sundin mo ang lahat ng sinasabi ko. Gawin mo ng mas mabilis at bumalik ka rito bago sumapit ang 3 umaga. Payo ng ermitanyo sa kanya. Nang marinig niya ang tungkol sa bagay na yon, dali-dali naman siyang umusad. Yon ang pagkakataon na nakalasap siya ng kapangyarihan ng gabunan, kaya aminado siyang medyo naninibago pa siya. Gayunpaman, hindi ito dahilan upang maapektuhan ang kanyang paniniwala. Kumbinsido siya na gagawin niya ang mga bagay na yon upang mapigilan ang mas matinding kasamaan. Naniniwala rin siya na mauunawaan ito ng may likha, kaya hindi ito magiging karumal-dumal sa paningin nito. Hindi nagtagal, nang marating niya ang nasabing baryo, agad niyang sinalakay ang mga umaaligid na aswang sa lugar. Matinding bakbakan ang nangyari noong gabi na kung saan ikinasawi ng kalahati ng puwersa ng mangkukulam. Yun nga lang, kahit di hamak na mas makapangyarihan ang taglay niyang abilidad, di hamak na mas tuso pa rin sa kanya ang matandang mangkukulam. Lingid sa kaalaman noon ni Tandang Oryang, pilit lang pala nitong pinag-aaralan ang kanyang mga kilos. Palihim din itong nananaliksik hanggang sa madiskubre nito ang katotohanan sa likod ng kanyang anyo. Kaya naman kahit isakripisyo nito ang kabuuan ng kanyang alipin, hindi ito nang hinayang. Sa loob ng 2 araw, walang ibang ginawa ang mangkukulam kundi depensahan ang kanyang tahanan. Dahil sa ganoong sitwasyon, napagtanto ni Tandang Oryang na hindi sapat ang 2 araw na palugit ng ermitanyo. Kaya para mapatay lang ito, nanatili pa siya sa lugar na yon sa loob pa ng 3 araw. Bagay na naging daan upang mawala siya sa kanyang sarili. Nung mawala na ang kanyang ulirat, para na siyang halimaw na nagpapagala-gala sa lugar. Wala na rin siyang kinikilalang kalaban at pakiramdam niya noon, ilang taon na ang nakakaraan. Ayon kay Tandang Oryang, kung hindi pa siya tinulungan ng isang manggagamot sa Siokon, di pa siya makakabalik sa kanyang wisyo.
Nung nagkamalay siya, nagulat siya nang makita niyang butot balat na ang katawan niya. Milya-milya na rin ang layo niya sa lugar ng Sibuko at ayon sa manggagamot na tumulong, 1 buwan na siyang nakaratay dito. Pagtatapat pa nito sa kanya, nailibing na ang mangkukulam na kanyang pinoproblema kaya wala na siyang dapat na ipag-alala. Dito na rin niya nalaman na ang ermitanyo ang nagdala sa kanya sa lugar na yon. Ito rin ang naging dahilan kung bakit nalaman ng mga antingero sa Siokon ang tungkol sa mangkukulam na naghahasik ng lagim. Nung matunugan nila ang tungkol dito, agad nila itong sinugod hanggang sa magawa na nila itong matalo. Sa pangkasalukuyan, Oryang, inayos na namin ang inyong paryo. Marami ang pumanaw na taga rito, pero kahit papaano may mga naisalba namang kaming pamilya. At alam mo ba, na yung ginawa mo'y hindi ka panipaniwala para sa amin? Magpasalamat ka na lang at naibalik pa namin ang iyong wisyo matapos ang 2 linggo ng pagyakap mo sa kapangyarihan ng gabunan. Isang karumal-dumal na bagay ang ginawa mo, kaya dapat lang na mailibing ito sa lihim ng iyong nakaraan. Payo ng manggagamot. Pagkalahad nito sa kanya ng mga katagang yon, dito na nagsimula ang kanyang pagbabalik loob at paghingi ng tawad sa mga bagay na kanyang ginawa. Kalahating taon din siyang nagdasal noon at sa kasagsagan nito, hindi siya nang gamot ng kanyang kapwa. Matapos ang paghingi niya ng kapatawaran, bumalik siya sa kanilang lugar. Nung marating niya ito, nadatnan niya ang isang antingero na nakasakay sa puting kabayo. Dumaan lang ito sa kanya at nakapagtatakang hindi man lang siya nito pinansin. Pero nung masipat ito ni Tandang Oryang Pinuno, matinding kilabot ang kanyang naramdaman. Batid niya na ang taong nakita niya ay nagtataglay ng mas mataas na kapangyarihan kumpara sa kanya. Nakakasiguro rin siya na ito ang tumalo sa espiritu ng mangkukulam na humawak sa kanyang buhay at pagkatao. Napakalakas ng presensya ng taong yon. Kahit sulyap lang ang ginawa nito sa kanya, ramdam na ramdam niya ang pag-uga ng kanyang kaluluwa. Matapos ang pangyayari, paunti-unti nagkaroon siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, nagpatuloy pa rin naman ang kanyang panggagamot. Pero sa pagkakataong yon, wala na siyang pinagkatiwala ang tao. Bagaman wala na siyang tinatagong espiritu, nagsilbing malaking leksyon sa kanya ang ginawa ni Amboy sa pagnakaw sa nakakulong na espiritu ng dalubhasang mangkukulam. Pero alam mo, Pinuno, hanggang sa mamatay itong si Tandang Oryang, palagi niyang bukang bibig ang pagkamangha niya doon sa nakita niyang antingerong nakasakay sa puting kabayo na galing Siraway. Alam niyo na, kilala na natin kung sino yung tinutukoy sa kwento. Yun lang.